walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. poblasyon weste, Paborito. Jad Paguchiko, Paborito. aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tandian Intiron Mundo. S.B.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. B.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S.B.M. Masanton agaw na Martes Santo, Pangasinan, Dagupan. Radyala Susaray Balitan Matwa. SBM say kabusol nasaray managbalitay tila tan fake news. SBM saray Balitan Matwa with JCB Joseph Kanilang Bacani. The technical side, kantabay tayo si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Oy Mars, kumusta na ang araw na Martes mo? Yan. Marami pa bang mga marites sa paligid? Yan. Baka gusto nyong mag-dinner mamaya ha? Mag-dinner tayo mamaya sa Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Operating hours 4 p.m. to 11 p.m. Open for lunch reservation. Just inform them ahead of time. And if you're looking for delectable yet budget-friendly treat, ay tamang-tama. Lalo na natin at sa rin paano natin tanagagik. Siyempre, ang gamanuntan, nakaukulan tayo mangan, but siyempre, kaukulan tayo may budget-friendly. Gauntan. So, Mars will satisfy your cravings. For melt in your mouth, baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, and you will not go wrong with their savory bangus a la pobre jam-packed with aromatic garlic bits. Yan. Ultimate Pinoy pulutan like their signature mix, beef innards, sisig, chicharon, bulaklak, and their chicken supernova. Let their bulalo and sinigang also comfort you. And if you're craving for light meals, come try the rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. So perfect for satisfying dates or late night cravings. Yan sa Mars Restaurant, matatagpuan sa Rufinas, dyan po sa Binmali, Pangasinan.
Hayagi mga kapaborito, at sarayan panaon talagan kaukulan tilay ikukot so sali. Palutan so say balkes ya kwanda tani say balita nata natatong tanagagik lalon un kakapoy. Lalon un kakapoy so piso kontra dolyar. Patuloy na humina ang halaga ng piso kontra dolyar dahil sa nagpapatuloy na giyera sa Middle East. Kahapon ng umaga, nagbukas ang piso sa halagang 60 pesos and 55 centavos kada dolyar. Bago pa humina sa intraday low na 60 pesos and 82 centavos sa kalakalan kahapon, Marso 30. Ito na ang record low na naitala ng piso kontra dolyar. Ang sakit lad bulsaya, aliwan bulsalabat, ang gadlayag, ang gad kanunutan at atang tanagagik agantan, nagkalalulano nunutan mo yan na buwas, untagay lamat sa presyo na diesel na rumanlamat na 12 pesos and 50 centavos per liter. Lalarga po uli yan bukas. Tunata na ago na Martes. Natan lalarga. Itong 12 pesos and 50 centavos JCB. Ngayon, araw ng Martes, lalarga na naman po yan. Yung 12 pesos and 50 centavos per liter na taas ng presyo sa diesel. Pero so ikwan na dole, hangkay nga madanagan. Aray workers dyan Pilipinas, tani wala kunoy akatarian 1.2 billion pesos siya ayuda. Nitan lalamot yan ayuda. Naglaan ang Department of Labor and Employment ng 1.2 bilyong pundo upang makapagbigay ng pansamantalang trabaho at tulong. Yan ang need natin. Trabaho. Trabaho at tulong sa mga manggagawang apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa bansa. Why do we need trabaho? Wala rin na apektuan la yan negosyo at ating tanagagik at saya itatagin na presyo na krudo. Yadjad itatagin na say presyo na krudo at untatagin mo at so saramay uno na nagkalalo no manaabang labat irad pwesto. Untagin mo at so abang. Untagay so sari expenses da, daily expenses da, sari sasaliwan dara, ya ingredients at atong tanagagig. Agauntan, plus paswildo nin at sari totoo, yung karoon na increase, lapot saya intagay na sa presyo na krudo. Kanyan wala lara at atong tanagagig undeniably, wala lara so sari negosyo, yan natan nilabat. Talagan man sasara lara. Yanunan sarara taniratan at atong tanagagig, antoy kabalik santutan dakol sunaekalan lamot na trabaho. So maganda kung may ihahanda ang Department of Labor and Employment na trabaho o kahit na pansamantala lang yan, pansamantalang trabaho at tulong sa mga manggagawang apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa bansa. Sa ikwanto ng DOLE spokesperson at Assistant Secretary Leonard Constantine Cirano, ang naturang pundo ay magsisilbing emergency assistance para sa marginalized at displaced workers, particular na mga nasa sektor ng transportasyon. Itong pag-refocus ng 1.2 billion pesos ay para sa transport workers kwanto, pero tuloy-tuloy naman po ang pag-implement sa other sectors that are hit dito sa pagtataas ng oil prices. Dapat lang Mr. Cirano, sir, dapat tulungan natin yung mga iba rin, hindi lang yung transport sector, para hindi masira ang kanilang buhay. Aguntan. Pero nanunutan nyo at atang tanagagik, wala man so ibalikas ng Mr. Ramon Ang sa makanggawa na Petron Corporation. I-offer tulad gobyerno at atang tanagagik, ipawiltan sa Petron Corporation.
pero walay ang hitar na reaksyon. Yasay kwanto atatang tanagagig andila, agila papawilad gobyerno. Antayon no akin, anti rason to atatang tanagagig at aktulagabay. Yay paipawilitan. So satay pagmaniho, panmanihod satay Petron Corporation at gobyerno say kwanto, with its poor track record in running businesses, the government should stay out of Petron Corporation. Poor track record in running businesses. The government should stay out of Petron Corporation. Sikatutan si ibabagada at atong tanagagik. Yan inunot kumod ay unatuan to. No jud sarayay flood control projects nila bat. Dakulay palpak. Gauntan. Dakul ni kickback. Agauntan. Palpak with kickback. Anthony Anapon moy. Ayagi. Kanyan si Senadora Amy Marcos. Ayagi ang tumay posto na Senadora Amy Marcos. Say kwanto may kukurong na perduna at si daddy to. May kukurong na perduna at si daddy to. Si late President Ferdinand Marcos. Yasay kwanto. I'm sorry kwanto for not being able to watch over my brother. Bongbong Marcos Jr. Kwanto? Niya ay, so sa may balikaso, walay video to atatong tanagagik eh. Dangalan tipa, may babaga to, ng Senador Amy Marcos. Nung buhay pa yung tatay ko, ganitong panahon na magsisimana Santa, nawawala na yun. Pupunta yun sa bundok, diyan sa tuktok ng mga bundok ng Cordillera, may mga retreat house, hindi ko alam, Jesuit ba yun o kung anong order. Pagkatapos magre-retreat yun, mawawala ng 1 linggo. At nagtataka ako kasi ang alam ko, nagbabakasyon yung ibang pamilya. Sama-sama sila buong Holy Week. Bakit kami? Nawawala yung ama naman namin. Tinanong ko siya, ba't ganon? Sabi niya, kailangan tuwing Holy Week, babalikan mo yung buong taon kung kanino ka magpapatawad, kung sino ang patatawarin mo, kanino ka nagkulang, at sino nagkulang sa'yo, pero kakalimutan mo na yon. Tapos, hihingi ka ng guidance sa Holy Spirit na kung paano gagawin na mas okay ka sa susunod na taon. Yun ang naaalala ko. At sinabi rin niya sa akin, kahit bata pa ako, isipin mo rin, who do you have to forgive? Who do you have to ask forgiveness from? Kasi Holy Week. At yun daw ang dapat iniisip lagi. Ngayon, iniisip ko na ang dapat ihingi ko ng tawad sa tatay ko, ihingi ko ng tawad na hindi ko nagampanan. Yung utos niya, yung habilin niya, paulit-ulit, hindi lang naman nung tumanda siya at mamamatay na. Kundi talaga buong buhay yata namin. Parating binibilin si Bongbong. Bantayan mo yung kapatid mo. Parating sinasabing ganun. Hindi ko nabantayan eh. Kaya Dad, sinubukan ko talaga, pinagpilitan ko. Nayayamot na nga sa akin si Bongbong. Alam ko naman. Pero hindi ko talaga kinaya. Maraming kumaharang, maraming nagbabawal, maraming naninira. Hindi na kami nagkausap ng matagal at hindi ko nababantayan. Kaya nagkulang ako. Talagang pinilit ko. Kaya humihingi ako ng tawad. Hindi ko kinaya eh. Nga makapaakis anto at ating tanagagik makakaakis si Senadora Amy Marcos Satan palibali man manayang panata bangat ng dating Presidente Ferdinand Marcos si tatay at si Karaya Sanaagi. I like that. Tuwing Holy Week akyat ka sa bundok, magmuni-muni, hingi ka ng tawad. At kung sinong dapat mong at the same time, pag humingi ka ng tawad, ikaw rin ay marunong dapat magpatawad, agantan. At kapag kay magpatawad, sino ang inyong patatawarin? At kung sino yung hihingan mo ng patawad din, ganda, no ha? It's something nice to reflect
this Holy Week. Nagkalalo la atatong tanagagik, Martes Santo lanatan. And in line with that atatong tanagagik, no nanunutan nyo, laput saya so krisis, ya nalilit na natan, aliwan jad Pilipinas lapat, no, jad intiron, jad intiron mundo, agauntan, at wala raman so impapaway yung executive order na saray local government units. Natan, jad bali na binmalay, wala ray reactions ya na asul, ya kasabit si katayo at atong tanagagik, nasaray tricycle drivers. You know, they are tricycle drivers, but you can feel yung kanilang mga sentiments din. Kasi doon sa inilabas na energy conservation in a form of an executive order at atong tanagagik, nakasali pa rin po doon yung pag-regulate sa mga fiesta celebrations. Antayon ang turay reactions na saray tricycle drivers ditan at bali na binmalay. Sa ikwantuyay ang ipawitad siya na say reaction da. May nakausap kami ng mga tricycle drivers at ito ang reactions nila about doon sa executive order about sa energy conservation at sa pag-regulate ng mga fiesta celebrations. Nyay, uno na sa ikwandari tricycle drivers ditan, akin ay, bawalan day fiesta, balot superior andi, kwanto, bawalan day fiesta, balot superior at andi, tuloy-tuloy yan ni labi-labi at walay perya, bingo, drop ball, akin unmanoy. Another reaction, imbagada at dapat mantipid na kuryente, balot superior at malimliwawa, tan ang gano palbangon la at wala ni superya, bingo, tan drop ball, maingal nira. Juan. Another reaction, akin ay, inerso in kabitan day kuryente tutan na perya ay. Kuryente barangay, o kuryente munisipyo, o kuryente at the street light. Ayagi. Si kararaya su reactions, nasaray totoo ditan, tumatricycle ditan at bali na binmali. Sa kwanto matiay, ang nadadaanan namin lagi na perya, nagilayan at yung sa bayan. Meron bang peryahan dyan sa bayan? If I can remember it right, dyan ba sa harap mismo ng munisipyo ang kinalalagyan nitong peryahan dyan? Tanong lang na sa kwanto niyay, totoo naman na kahit madaling araw na, alas 12 ng madaling araw na, bukas pa talaga yung perya ng bayan para sa, dyan sa bayan, kwanto, yung perya ng bayan para sa taon fiesta, tuloy-tuloy pa rin. Tanungin natin tuloy-tuloy pa ba? Abayag lamay kasumpal na fiesta na sa bali na binmali, kapigan man sa fiesta na bali na binmali, Pebrero ni, ang tuloy agaw natan, 10 agaw lang na Marso, man Abril lang na ani. So ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng peryahan dyan after ng fiesta ng bayan. Ngayon, ang reaksyon nila, tinanong ko, bakit tuloy-tuloy? Di ba tapos na ang fiesta? Ang sagot nila ganire. Kasi, ang ginagawa nila kaya tuloy-tuloy yung perya, dahil naman sa selebrasyon ng fiesta ng barangay poblasyon. Usually, kwantuyay, ang ginagawa, ang bayan na perya till February 16. Tapos, February 16 onwards, yung perya na yon, meron pang in celebration of Fiesta of Barangay Poblasyon. Ngayon ang siste, dyan pala sa poblasyon, may 5 streets po dyan. 5 streets, 5 streets. Pero may kanya-kanya silang mga sariling selebrasyon. May kanya-kanya pala silang sariling selebrasyon. They have their own designated fiesta date dyan sa barangay poblasyon. So kahit na barangay poblasyon sila as one barangay, may kanya-kanyang fiesta celebration, yung mga bawat streets pala dyan.
Ngayon, kung patatapusin lahat ng fiesta ng streets ng poblasyon, aabutin ng hanggang second week ng May. Imagine that. February, March, April, and May, that's 4 months. Agaw tanatatong tanagagi. Ni say kwanto niyay. Kaya usually, till month of May katapusan, may perya pa. Ang ginagawa pa, minsan, ini-extend pa yung perya hanggang June 15. Pasukan na ng mga bata. So, pasukan na ng mga bata. Yung mga bata, mula February, nakikita na nila yung mga peryahan na yan. Pagkatapos, magbabakasyon sila, pagbalik nila sa school, andyan pa uli yung mga peryahan na yan. At may balita pa kung tuyeso ng message at sikatayo. About dyan sa perya ngayon sa bayan. As per reliable sources, hindi pa napirmahan yung SB resolution ng perya na yan. Hanggang ngayon, hindi pa yan pirmado ng mga consis until now. So, nag-ooperate yung perya through a barangay resolution lang ang meron. Pero ang SB resolution, nakapending pa rin doon sa Sangguniang Bayan. Ang sabi, according to information daw, dito sa nag-message sa atin, after Holy Week, may pinapapuntang operator. Di ko muna babanggitin ang pangalan, pero sikat po ito na operator ng ganyan peryahan. Sikat po yan. Hindi po yan naiiba. Ayan. Operator ng perya dun sa bayan na humarap sa committee hearing sa harap ng Vice Mayor at mga consis. At meron pa isa at pinuntahan ko kanina to confirm, hindi lang ako nakapag-picture pala, sunod-sunod ang mga graduation sa Binmali Evacuation o sa training center. Magkaharap lang yung perya sa mga yon. Yon, di ba? Nakita ko na rin yan eh. At ang reaksyon nila, bakit daytime may drop ball? So lumalabas at dumadaan ang mga parents and pati yung mga children doon na nakikita nila na ongoing ang drop ball kahit super daytime. Paki-confirm yan Dumaan kami kanina doon na mga 2 p.m. Totoo nga na may drop ball na ongoing. Kwantuyay. Tapos ang sabi ng mga tao, ganun daw talaga yung drop ball, parang 24 hours na ang operation ng drop ball dyan sa harap mismo ng munisipyo. May nakalagay pa doon na tarpaulin na ang minimum bet 7,000. Agi, ano yun, casino? Kasi sa casino, may minimum bet po dyan sa casino. Casino ba yan? Tanong lang po natin, Sa ikwanto yan natin ay, masyado ngang nakakalungkot kasi saan na ang moral compass sa mga bata na andon. Kasi kabataan ng buong Binmali yun kasi iba't ibang school. Tama. Maraming eskwelahan po dyan. At iba't ibang grade kasi from daycare till grade 12, kasi moving up, recognition and graduation ang events. Mula last week yun, walang tigil. Pero yan ang kanilang nakikita, yung operation ng drop ball sa harap ng training center at sa harap na rin ng evacuation center. Kanya sa ituputuyan natin ay, saan na ang social responsibility mo sa mga parents at sa buong bayan kung ganun ang makikita na activity ng mga constituents mo? Ang sabi ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya para maging productive ang mga kabataan, akayin mo sila sa tamang landas. Huwag mo silang ilihis sa maling landas. And that is your social responsibility. Agaw tanatatong tanagagi. That is your social responsibility.
Bakit may mga batas para sa mga bata? Like BAUSI, Violence Against Women and Children. Bakit nagbibigay ng libreng edukasyon ng gobyerno para sa mga bata? That is para maging productive citizen po sila. Di ba? Kaya nga sabi ni Rizal, ulitin ko ulit, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Tapos i-expose mo sila sa mga ganyang bisyo. I-expose mo sila sa mga ganyang sugal. Hindi ba that is a form of sugal? Sa linggayin nga, di ba? Ha? Sa linggayin nga, tatang tanagagik. Oh, yung hepe nila dyan, yung mayuran nila dyan, gumalaw at tatang tanagagik, gaguntan. Ha? Ni wajay a feature at sakay. Ha? Ya social media, online at tatang tanagagik. Basan ko si kayo. Mabilis na aksyon ng Lingayen PNP laban sa drop ball ikinatuwa ng mga residente. Laking pasasalamat ng mga residente ng Lingayen ang ginawang pagbabaklas sa mga pasugalang drop ball sa mga barangay. Napag-alaman na utos umano ito ni Chief of Police Lieutenant Colonel John Mar Gonzales na alisin ang sugal na drop ball sa mga barangay lalo na't dumadaan sa krisis ang bansa. At kung matatandaan din po ninyo, nanawagan po ang Malacanang ng seryosong kampanya sa pagtitipid at maingat na paggastos sa gitna ng kaguluhan sa Middle East. Tapos, expose mo sila sa mga ganyang gawain, sa mga ganyang practices sa tatong tanagagik. Kanyang sa ito, padaasan na yung konsensya mo. Nuwadyalabat si Presidente BBM, antayo tatong tanagagik, siguro ibaga to, mahihiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino. Di ho ba? Social responsibility. Dapat akayin mo yung mga bata sa tamang landas. Huwag mo silang i-expose sa anumang kamalian. Paano mo sila tuturuan na sumunod sa batas? Kung ikaw mismo, papakita mo sa kanila na hindi ka marunong sumunod sa batas. Katutayan sakit-sakit data ng tanagagi. Where is your moral obligation? Anong moral ascendancy mo ngayon? Nasabihin sa mga tao na to follow the law. Pero ikaw mismo, you're not following the law. Because, di ba, nung nanumpa kayo when you took your oath, you promised to uphold the Constitution and protect the welfare of the people, the general welfare of the people. If you cannot protect the general welfare of the people, anong moral ascendancy ninyo mamaya na magsabi sa mga tao na sumunod sa batas? Isa simpleng bagay lang na ito, hindi nyo magawa na tapusin, putulin ang operation ng drop ball na yan. Hindi ba illegal po yan? Illegal po yan. Tapos pinababayaan po ninyo na mag-operate ang isang illegal operation. Isa nyo natin, salita na sare totoo, yauntan unya, do you think they will listen to you? Paano nani ito da kayo? Ibagadad si kayo, salita kayo untan. Agyo balat gagawin. Salita kayo untan, agyo balat gagawin. Very, very, very ironic kasi no wala rin unaarap pag totoo, you are even quoting some Bible verses in front of them, and yet this is what is happening. Ito ang nangyayari sa bayan ng Binmali.
even in front mismo of munisipyo, andyan nag-ooperate yung drop pool, wala tayong magawa. Why? Apay, akin, bakit? Kitang-kita ng mga tao, kitang-kita ng mga bata na umaaten sa mga graduation, hindi nyo makita. Andyan kayo sa harap ng munisipyo, hindi nyo makita. Naman, if I may borrow the words of the President PBBM, mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino. Untuloy sa saray balitan matwa, SBM sa ikabusol na saray managbalita tilatan fake news, kaya rin inasaray pakabatan paimano malalapanid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at may bibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado niyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Mga kapaborito, 7 taon na tayong magkasama, 7 taon na balitaan at 7 taon na tugtugan. Kaya sabay-sabay nating isigaw ang sigaw ng ating mga kapaborito sa taong 2026, ang Paboritong Pito! Paboritong Pito! Happy Anniversary DWJE 88.1 FM!
Paborito. Paborito ang pito! Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Paborito. Nandiyan tayo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. S P M Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. S P M Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tan kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, PM. Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabusan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. That's right, Mars. Come hungry, live happy. Sa Mars Restaurant, dyan po sa may Rufinas, sa Binmali, Pangasinan. Alas 9:38 la, Saray Balitan Matwa, SBM, sa Ikabusol, na Saray Managbalitay Tilatan, fake news. Kalup kantabay ni siyempre sa Magtaryo Lawas yun Kaaro, Kapabrito, Joseph Kanilang Bacani, JCB. At sa yan oras at ating tanagagik at walay nakatungtong tayo ya sa kaya marlangwat ya leader at luyag tayong Pangasinan manlapot si tatay to yang ganatan tinawirtutan ya pansiserbito at balay and that say aba ay bulan Abril at unarap-irad sa kaya selebrasyon kabkabatan na dintiron luyag na Pangasinan intiron bansa atan may Mango Bamboo Festival. So, when we speak about Mango Bamboo Festival, we think about San Carlos City. Aguntan, San Carlos, maayos, iakwanda. At wadyan natin atatin tanagagig, mapalpalar tayo, masirswerte tayo, tadjad sa kabosan, napituyawan tayo mismo. So, makuli-kuli. Mayor nasay syudad na San Carlos, none other than Mayor Ayoy Resuello. Mayor, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Good morning, Ka-Aaron Joseph. Good morning po sa lahat ng tagapakinig natin sa DWJE Pangasinan Radyo. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga viewers at mga followers tagapakinig po. Ayan. Mangkalaw kayo angang ko siguro kapaborito no akin wadya si Mayor. Ibabagada, suspendido si Mayor Ayoy. Pero wadya si Mayor Ayoy at istasyon tayo. What is the truth about that, Mayor? Actually, abigla akmot at saman ko. Naantang ko labat tanan karoman ya sa Ikwanda, I was suspended. Dahil si Vice Mayor Bogstaw yung laging nasa City Hall. Oo. Ang reason po kung bakit si Vice Mayor umaakto, siya po acting mayor dahil ako po yung naka-leave. Aha. Meron po akong mga pinuntahan at mga trabahong ginawa. Yes. So, kaya po ako yung nag-leave. At syempre po, after ko dumating doon sa mga trabahong ginawa ko, moving up nung anak ko, so siya pa rin po ang acting mayor. Pero nagulat lang po ako kung kahapon nabalitaan ko na ako daw po ay suspendido at nagtatago. On what grounds daw? Bakit kayo suspended? Hindi ko ho alam eh. Wala pong malinaw na nakarating lang po sa akin na ako daw po ay suspendido, yun lamang po. Is this has something to do with yung invitation nyo pa sa Sangguniang Panlalawigan about yung JRL ba yun?
hindi ko po alam at hindi ko rin po masabi kasi wala pa hong dumating sa akin na sulat coming from the Sangguniang Panlalawigan. Okay. No, so I don't have any knowledge with regards to anything or any of that. No, I just heard that I just saw that sa isang social media page. Yes. Na ako nga daw po ay sumalang na sa Sangguniang Panlalawigan and I am being investigated by the Blue Ribbon Committee. Yeah. Pero wala pang dumating sa akin na sulat coming from any agency or any communication coming from the Sangguniang Panlalawigan. Oo. So now your presence here, Mayor, is an indication na there is no truth about yung mga kumakalat ngayon na balita sa San Carlos City na si Mayor Ayo Resuello is suspended. Opo, wala pong katotohanan. Sa katunayan po, kahapon ako pa po yung nag-opisina at ang dami ko pa pong tinapos na trabaho doon. Nakapagpirma pa po ako sa mga papeles sa City Hall. So, wala pong katotohanan na ako po yung suspendido sa aking posisyon bilang alkalde ng siyudad ng San Carlos. Yan. Nakita ko nga, Mayor Ayoy, doon sa post niyo sa FB page po ninyo, you are very busy now sa paghahanda ng Mango Bamboo Festival ng San Carlos City. Kumusta po yung inyong paghahanda? Ay, napakadugo po ng paghahanda natin dyan. Actually, we've been preparing po since December. Okay. No, since December when we created the committee and we appointed the executive chairman for the City Fiesta. No, we were very, very busy since December pa po hanggang January, February, hanggang itong pong March. No? Kasi nga po, dahil sa direktiba na nanggaling sa DILG at sa Presidente, na kailangan pong, hindi naman po ihinto, bagkos kung pwedeng i-compress, bawasan yung mga activities, yun po ang ginawa natin. So, from 16 activities and events that we have in San Carlos City, magiging 5 na lang po yung pinaka-events na mangyayari sa syudad ng San Carlos. So, malaki po yung nabawas dyan. Nung una po, ang gusto ko sana is wag na pong ituloy yung ibang mga activities pa. Pero sa kadahilanan po na hindi naman po pwedeng gawin yun, no, talagang binawasan na lang po natin. From 16 naging 11, from 16 po naging 5 na lang po yung events natin. So nakat po yung 11 na activities and events natin. Pero ang purpose po natin yan, kaya po rin po natin kinat, yung masasave po natin na pera is ipapare-align natin sa Sangguniang Panglungsod para po maidagdag natin dun sa tulong na ibibigay po natin sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa panahon ng krisis ngayon. No, hindi lang naman po sa syudad ng San Carlos natin nararamdaman to, buong Pilipinas at buong mundo nararamdaman po to, lalong-lalo sa pagtaas ng mga produktong petrolyo. Lahat po halos nagtataasan na. Bigas and other commodities po nagtataasan. So, ang local government unit po ng San Carlos City, kasama po si Vice Mayor Bogs at ang ating mga konsehal, ay nag-iisip ng isang programa na kung saan ma-alleviate po namin yung agam-agam ng ating mga kababayan at syempre makapagbigay po tayo ng tulong o tinatawag na ayuda para po sa ating mga kababayan sa siyudad ng San Carlos. That's good to note, Mayor, na you're on that thinking na makatulong tayo sa mga kababayan po natin. We have to realign yung mga pundo na masisave natin doon sa instead na gamitin natin sa fiesta. Right now, ano po yung mga naiisip ninyo na pwedeng programa na pwedeng maitulong natin sa mga kababayan po natin sa panahon ng krisis ng ganito? Unang-una po, meron po tayong iniisip dyan. Ito po kasi pag-uusapan pa namin kung ano yung kasi pag-uusapan namin yung pinaka-best na pwede naming maitulong sa lahat ng sektor po ng apektuhan. Okay. No, from manggagawa to tricycle driver to farmers. Yes. No? So kung ano po yung pwede naming maitulong, pag-uusapan po namin. Pero syempre iniisip po natin diyan, syempre ayuda for our farmers and tricycle drivers and also for our manggagawa in the city of San Carlos Pero kasi po kukuha po tayo dun sa QRF natin ng 30%. From that 5% calamity fund, meron pong nakaredyo dun para na 70%, pero pwede po tayong kumuha ng 30% from that. And then doon po sa supplemental natin, titignan ko po yung mga bagay na pwede namang ipagpaliban muna. Okay. At ipapare-align ko papapasa ko po sa Sangguniang Panglungsod na idagdag po doon sa pondong yun. And then po meron din po tayong
sa 20% development fund din, pwede rin po Yes. tayong kumuha doon. So, yun po yung mga bagay na iniisip namin at pinagpaplanuhan. Okay. So, wala pa pong konkretong programa na gagawin kasi po dapat pag-usapan namin mabuti on paano po namin maaabot yung mga kababayan namin sa syudad ng Yes. San Carlos. Oo. Kasi siyempre, alam nyo naman, minsan merong sana all Yes. team, di ba? Sana Oo. all gang. Oo. No? Wag po kayong mag-alala. Pinagplaplanuhan po naming mabuti kung ano po ang aming gagawin. May it be rice or may it be cash, no? Pero siyempre, pagka-cash po, alam naman natin na hindi natin kayang bigyan lahat ng tao. Yes. Pero yung mga apektadong individual, yun po ang dapat nating isipin. Sabi po baka mamaya kasi sabihin ng iba, lahat naman kami apektado eh. Oho, pero meron pong parameters ang gobyerno kung sino po yung mga bibigyan. Yan. No? Kaya po sana mag-intindihan na lang po tayo. Tingnan natin yung mga talagang nangangailangan na sila po yung mabibigyan natin at maipara-prioritize natin. Pero kung ang pag-uusapan po natin ay pag-aasikaso sa inyo sa syudad ng San Carlos, tuloy-tuloy po ang aming trabaho at pag-aasikaso sa ating mga kababayan. Hindi po nawawala ang pagmamahal namin dyan. Okay. Bagkos syempre, tinitingnan lang po natin kung ano yung mga dapat at pwede nating ibigay. Kasi kung ako lang po masusunod, gusto ko ibigay ko sa inyo lahat. Kaso hindi po pwede, makukulong naman ako pag hindi tama yung ginawa namin Yes, proseso. of course. Hindi po ba? So, ganun po ang ginagawa namin ngayon sa syudad ng San Carlos. So, magkakaroon po tayo ng 5 activities for the city of San Carlos. Yun po yung isa, yung opening at street dancing competition. Kinompress na po natin yan. Meron po tayo yung kasalang bayan. Okay. Meron din po tayo yung Miss San Carlos, Bambuhan, and yung pong mismong coronation. Doon sa coronation po natin, andun na po yung NGO night, yung mga liga ng mga barangay, in-invite na rin po natin doon, SK din po, in-invite na rin po natin yung mga SK chairperson, yung mga educators po natin, ini-invite din po natin doon, ganoon din po sa mga NGOs. So pinagsama-sama na po natin kasama ng coronation night. Ayun. So from 16, tinanggal lang 11, 5 na lang na mga major Opo, 5 events. na lang po major ang activities natin dun sa syudad ng San okay. Carlos. Curious ako dun sa bambuhan mo yun. Ayun, magpapalo sila, magbabambuhan sila. Yung bambuhan po, that's what we call the concert at San Carlos City. Okay. Alam mo naman ngayon, mga Gen Z, mga bagong generasyon, kailangan medyo catchy. In ng mga yan. Oo. So it's been going on for how many years na ang tawag namin dun sa concert na ginagawa dun sa San Carlos City is Bambuhan. Yes. In line with the name of, with the celebration, Mango and Bamboo. Yes. So Bambuhan. Bambuhan. Yeah. Ayun. Oo. So, maganda po yan. Ano naman ang sabi ng mga kababayan po ninyo na compress po yung mga celebrations po ninyo dyan sa Mango Bamboo Festival? Sana po maintindihan na lang din nila kasi ito po ay direktiba galing sa taas. As much as gusto po namin ituloy lahat ng activities natin, pero sabi ko nga po, we compressed or we binawasan po natin yung mga activities natin for a more noble cause na kung ano nga po yung maisa-save natin, itutulong po natin sa ating mga kababayan na nahihirapan. Yes. Actually, Mayor, naisip ko nga, nung pag ginagawa natin yung mga celebrations na ganyan, meron tayong, hindi natin nare-realize, pero nakikita natin, may something in return na binibigay yan. Either income sa mga tao and income din sa lungsod ng Dagupan. So, siguro, by compressing all the activities, sa tingin nyo, hindi maapektuhan yung sinasabi nating income na yan? Ganito po, it works both ways. No? Kaya hindi po natin pinahinto. Kasi meron din po mga naghahanap buhay habang nandun po sa panahon ng festivities ng fiesta. No? Pero hindi rin po natin maiwasan na hindi gawin yung pagpapaigsi kasi ito po ay tinatawag din ng panahon na kailangan na din natin makasave para po mas meron tayong pondong maitulong pa sa kababayan natin. No, so it works both ways. Merong income na dumarating sa mga kababayan natin. At nakakapaghanap buhay sila habang may festivities ng fiesta. Tapos hindi naman po natin tinanggal yung festivities, nabawasan lamang po. Ayun, oo. So, at least kahit papaano tuloy pa rin po yung celebration natin. Tuloy pa rin po ang celebration natin. Sa ngayon po, Mayor, ito, dahil dito sa nararamdaman nating krisis, kumusta yung mga negosyante natin dyan? Alam natin na very progressive na ang San Carlos ngayon since the time of Mayor
Jolly at pinagpatuloy ninyo, nakita na natin yung kung paano nag-progress umusbong yung mga naglalakihang mga negosyo dyan sa lungsod ng San Carlos. At anong reaksyon nila? Hindi ba sila dumadaing sa inyo na parang makatulong naman ng LGU sa kanila sa nararamdamang krisis ngayon? Sa lahat po ng negosyo, sa mga negosyante naman po natin, alam ko naiintindihan nila na our hands are tied with regards to the prices of the petroleum products. Wala po tayong magagawa dyan kasi nung nakausap ko rin po yung mga nagbebenta ng gasolina, sabi nga nila, alam niyo po ba na lagi kaming nababash na sinasabi sa amin, ang taas ng benta namin, hindi lang po kasi nila nararamdaman kung ano yung nararamdaman namin. Na syempre, kaya po mataas ang bigay namin kasi mataas po ang kuha namin. Ngayon po, kung mababa po ang kuha namin, di mababa rin po ang bigay namin. Kasi kung kami po yung negosyante at mataas ang kuha namin, ibebenta namin ng mababa, malulugi po ang negosyo namin. So ako, naiintindihan ko sila, pero sabi ko nga sana, kasi we can only ask them Hindi naman natin sila pwedeng diktahan sa presyo nila ang nagre-regulate talaga niyan sa taas. No? What we monitor, kung tama pa ba o hindi yung presyong binibigay nila. Kasi pinapakita nila sa amin yung resibo nila. Okay. O nagmo-monitor po tayo, pare Joseph. Mino-monitor po natin yung mga yung kunwari kung nag-purchase sila ngayon, magkano bili nila. Pinapakita po nila sa atin. Oo. So yun po yung mino-monitor natin. So with regards po dun sa ating mga negosyante, talagang wala rin po tayong magagawa kasi pag tumaas ang petrolyo, talagang lahat po tumataas. No? Ang magagawa na lang po natin yan, sabay-sabay tayong magdasal na sana po matapos na itong gera. Itong problemang to na meron sa Iran. Sabi ko nga, Mayor, buti na lang yung mga ibang negosyante hindi humihingi ng tax holiday. Kasi kapag humingi ng tax holiday, siyempre maapektuhan din yung operation ng LGU. Opo. Oo. So, sa ngayon po, Mayor, sa lungsod ng San Carlos ay tuloy pa rin. Okay naman yung mga negosyante natin. Nagsusurvive po. Nagsusurvive yung mga negosyante natin kasi wala pang nagsara ng mga operations. Wala po. Kasi kung titignan po natin, no, pagka diretso silang open, possible na income maliit pero may income. Pero pag nagsarado sila, wala talagang income, pati yung mismong mga nagtatrabaho sa kanila. Wala ring hanap buhay. Yes, tama 'yun. So yun din po ang hinihiling natin na kung kaya po natin i-sustain, no, sana po ituloy po natin yung mga negosyo natin, huwag po tayo magsasarado para po yung mga umaasa sa atin, like yung mga empleyado natin, employees natin, no, hindi rin po sila mawalan ng trabaho. Yan. Mayor, may nag-message po sa atin dito si brother nyo to, si Sir Manny Mencias. Sabi niya, keep up the good work, Kuyang Yormi. You're the man, sabi niya. Thank you, worshipful. So, kasama niyo sila sa yan. So, ngayon mga kapaborito, malinaw po sa atin ngayon na yung kumakalat sa lungsod ng San Carlos na suspended si Mayor, walang katotohanan. Andito po ngayon si Mayor, patunay na siya po ay nanunungkulan pa rin bilang Mayor ng lungsod ng San Carlos City, ng San Carlos. At kung sakali man sila'y nawala sa ilang araw po kayong nawala, Mayor? Sandali lang po yun actually. Ano lang yun 2 days lang po akong nawala. 2 days lang pa na pa. So 2 days, sa 2 days na pagkawalan ninyo, they took advantage of your absence at kumalat na yung balitang ganon. So anyway, yung sa Sangguniang Panlalawigan naman, I think the mayor has yet to receive an invitation from them. Siguro po pinagdadasal ko lang na kung ano man po yung pinaplano nila, idaan nila sa tamang proseso. Kung ako po ay mayroong mga kasalanan din, so be it, filean po nila ako ng kaso. Pero kung wala po naman at gusto lang nilang mang-istorbo, wag naman po. Kasi ang pinagkakaitan yun ng yan is yung taong bayan ng syudad ng San Carlos. No? Hindi po maiwasan na meron pa rin tayong mga kalaban sa politika. Hindi rin po maiwasan na meron pa rin mga taong galit sa atin at ayaw sa atin dahil hindi tayo ang kanilang sinuporta noong nakarang eleksyon.
Pero kung gusto niyo pong maging maganda, maayos at tuloy-tuloy ang pag-unlad ng ating syudad, sana po mag-ceasefire muna tayo. Pagdating na lang ng kampanya, saka nyo na lang ipakita kung sino yung gusto nyong suportahan at tulungan. Kasi sa ngayon po, ang kailangan po ng ating mga kababayan, pagkakaisa, pag-iintindihan. Lalong-lalo na po sa panahon ng krisis, hindi po natin kailangan yung negativity. Dapat po mas more on positive po ang ipinapakita natin at pinaparamdam natin sa ating mga kababayan. I cannot impose that to you. Pero as a human being, I'm asking you kung pwede niyong gawin yan. Kasi kung galit kayo sa akin, huwag niyo nang idadamay ang syudad. Kung ano man po yung hindi natin pagkakaintindihan, sa atin na lang yan. Pero kung kayo ay nag-iisip ng maganda para sa syudad natin, hindi po dapat sa ganitong pamamaraan ninyo yan idinadaan. Wag po sa kung ano-anong paninira. Dapat po ang gawin nyo na lang, lumabas kayo. Tumulong kayo sa mga kababayan natin. Ipakita nyo na totoo kayo nagmamalasakit kaysa ngaw-ngaw kayo ng ngaw-ngaw kung anong platform man yan. Napakagandang pong tignan at mas ma-appreciate ng tao na yung sinasabing nagmamalasakit kayo, nakikita at nararamdaman, hindi lang puro salita at hindi lang puro sa social media nyo pinapadala. Magtrabaho kayo, lumabas kayo. Matutuwa pa ako, papalakpakan ko pa kayo. Okay. Well said, Mayor. Now, your message to the people of San Carlos City. Tuloy-tuloy pong nagtatrabaho ang inyong mayor sa siyudad ng San Carlos, kasama po ang Sangguniang Panglungsod with the vice mayor and the councilors. Ganun din po sa lahat ng department heads natin. Tuloy-tuloy din po ang mga programa natin sa kalusugan, sa edukasyon at lalong-lalo na sa agrikultura. Gayon din po sa mga programang infrastruktura na ginagawa natin sa ating pinakamamahal na syudad. For the past few months, meron po tayong mga ini-implement na mga infrastructure projects sa mga barabarangay. Yung iba po ay natapos na. We have also bidded more than almost 60 million pesos worth of infrastructure projects for this month alone. At meron pa po tayong ibibid sa mga susunod na buwan. Ito po ay para tugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan sa syudad ng San Carlos, lalong-lalo na sa mga kalsada, sa mga barangay halls, sa mga covered courts, sa mga classrooms na pinapatayo, sa mga perimeter fence ng mga eskwelahan, sa mga daycares, sa mga health centers na pinapatayo natin sa syudad ng San Carlos. At isa pa po, yung kasiyahan na maibibigay natin para po sa ating mga kabataan, especially the young ones, no? This April po, schedule lang po namin yung pagbubukas ng ating Esplanade FPJ Eco Park na kung saan nagpatayo po ang local government unit ng isang playground na kung saan may enjoy po ng buong pamilya. Yeah, maganda yan. Napuntahan ko yung lugar. Maganda. Pwede pong maglaro yung mga bata, yung mga katayakdang, ara may mamatakon, saragdan man exercise naman. Oh, yeah. If you want to go picnic with your family, meron na pong benches and tables doon at pwede po tayong mag-ihaw-ihaw doon para makabanding ninyo ang inyong pamilya. I encourage you to visit the Eco Park when we open kasi po kung sa ibang lugar nakakapunta tayo para pasayahin ang ating pamilya, ang ating mga anak. Doon po sa syudad ng San Carlos, pwede nyo pong puntahan yung Eco Park natin para po mapaglaro at makita nyo yung dekalidad na palaruan na pinatayo ng local government unit para po sa mga bata o sa ating mga kabataan sa syudad ng San Carlos. Yeah. Thank you so much, Mayor, for your time and for coming over para marinig po ng ating mga kababayan sa San Carlos City ang katotohanan. Tamang-tama sa ating programa, Saray Balitan Matwa. Salamat, SBM. salamat, Dr. Joseph. Thank you po. So, saratan sa Saray Balitan Matwa, SBM. Sa ikabusol na saray managbalitay tilatan fake news. Akalo bakantabela lang ula sa lawas yung kaaro, lawas yung kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bacani. Diyan technical side si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kaagad ang number 1 yung kapaborito, Joey Baby, dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radio Pangasinan, paborito! Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo.
Joseph Canilang Bacanihes, PM. Sari Balitan Matua at Radyo Pangasinan, Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SP